Hello world! Hello Gitol Philippines! I'm so excited. And again, welcome back. Kung napapanood mo to, I just want you to welcome back to our YouTube channel. Okay, so marami sa mga freelancer, no, na kailangan nilang i-master at kailangan din nilang malaman kung ano ba tong topic natin ngayon. Kasi at the end of our video, malalaman mo talaga na sa freelancing career, mahalagang talagang alam mo yung specific. But in first time, you need to know that it's okay not to be perfect at the first, no? Pero sasabihin ko na yung title para tuloy-tuloy mo pa rin panoorin itong video natin para matulungan pa kita how to move forward on finding your market. So marami sa mga freelancer naghahanap sila, sino ba yung kanilang mga customer o mga ideal client. So, ang pag-uusapan natin ngayon for today's video is about how to find a market or a client or customers. So, let's dive into our video. Okay, so one of the best tip that I can give it to you to find a client talaga is there's no a specific especially pag beginner ka pa lang, bago ka pa lang. Actually, kahit luma ka na, no, meron pa rin talagang mastery lahat ng ginagawa natin. Sa freelancing career talaga, kailangan meron ka lang talagang ano yung gusto mo. So, number one na kailangan natin gawin para magkaroon tayo ng tawag dito, ideal market or ideal client ay sino ba yung gustong-gusto mong tulungan. Yan. So, dun tayo mag-start. And then, after that, number one yun, sino ba yung mga gustong-gusto mong tulungan. And after that, the big help that you can do is to research, no? Saan ba naghahang out yung mga ideal clients mo? Ito, ang tagal ko itong pinag-aaralan. Up to this time, pinag-aaralan ko pa rin naman. I've paid a course na para mapag-aralan pa talaga itong marketing na to. Kasi, kailangan talaga magkaroon tayo ng, tawag dito, i-scan natin ano ba yung pinaka-gusto ng mga ideal client natin. So, I want you to be aware na ang talagang gustong-gusto kong tulungan ay ang mga G12 people, G12 visionaries. Why? Because I know that they have a big heart for the nation transformation, no, para sa ibang mga tao. I know every Christian, they have a heart also. But I know the vision that we have in the G12 system. So that's why yun yung heart ko na yun. Naghahanap pa ako ng mga specific word, specific mga target na sino ba yung mga nangangailangan ng ganitong. Kasi ang dami ng mga G12 people, no? So again, dun sa isa sa mga video na natin, check mo na sinabi ko nga, ang freelancing hindi naman para sa lahat. So dinidit-in ko talaga. So number one na kailangan mo malaman is to sino ba yung gustong-gusto mong tulungan. Yan, dapat yun yung alam mo. Kasi pag meron ka talagang target market, magaan na lang mag-research. Kasi yan yung ayaw na maraming mga freelancer, yung researching o yung mga nagbi-business online. Kasi nga, pero malaking help, no? Kasi nga maraming gagawin. Pero the best thing that you can do is to research and to study, no? Psychologically. Kasi meron talagang psychologically yung lahat. Kasi sales yung ginagawa natin, di ba? Kapag nasa freelancing ka, para ka nagsisale nung skill mo, nung product mo. So, you need to have a specific person, no? Gagawa ka ng parang avatar, yung tinatawag na ng avatar, no? Na meron talagang ganitong tao. Kasi marami talagang mga tao na nangangailangan ng gano'n. So, minsan, sarili mo, kasi, kagaya mo, di ba? Kaya meron kang target market. Ikaw, leader ka, nasa church ka, and you want to earn a lot of income so that you can help your ministry and of course your family. So, isa rin yun sa mga target market mo, yung mga kagaya mo. So, doon ka rin mag-start. Kaya nga, you need to have a specific, no, na sino yung gustong-gusto mong tulungan. And
Also, you can have a lot of information by searching yourself, no? Kasi sa sarili mo, ikaw din mismo, meron ka mga desire, no? Meron ka mga ano ba yung dinisire. Kasi sigurado meron sin, kunyari, ako, yung values ko ganito. Ayaw na ayaw kong maranasan yung hindi ma-bless yung mga magulang ko kasi hindi naman talaga kami mayaman na pamilya. Ayaw kong hindi ma-bless yung mga pamilya ko. Ayaw kong mamatay sila na hindi nararanasan yung promise ni Lord sa buhay nila. So I want to be nag-i-strive talaga ako dun sa mga pangarap namin para matulungan sila. So, yun yung isa sa mga niche ko na lahat ng mga nag-i-strive, no, para sa kanilang mga pamilya, nag-i-strive para sa ministry. Of course, sa ministry, alam nyo, nagpapagawa kami ng building ngayon and I want to be a big part of that building. Pangalan ng aming project is Petros Project Building sa San Simon, Pampanga. So, talaga napipray ako na I want to be big part of that project. So, yun yung mga aspiration, no? Yun yung mga ninanasa ng mga gusto kong tulungan. Magkaroon sila ng awareness na posible at pwede nating makuha yung mga ninanasa natin. Because naniniwala ko natin is impossible to God. So, yun. You need to be specific. At ito yung kailangan nating alisin sa life natin na kailangan i-remind natin yung sarili natin. Wala namang perfect. Wala naman start ka na ng freelancing o nag-pre-freelance ka na, ay agad perfect yun. Nagbabago lahat. So, sa kaka-apply mo, sa kaka-gawa mo, di ba? Di ba? Practice makes perfect, no? Dahil sa kakagawa mo, tuloy-tuloy mong paghahanap, no? Nagiging specific yung target market mo. So, ang magandang gawin doon is, again, uulitin natin yung step 1, kailangan na meron ka lang sino yung gustong-gusto mong tulungan, no? Sino yung gustong-gusto mong tulungan para ma-diagnose mo, para dun sa research na gagawin mo ay mas maging specific pa. And then yung pangalawa, yung search yourself. Ano yung kailangan mo? Ano yung pinaka-desire mo? Kasi merong mga kagaya natin, no, na nagpe-prepare sa pamilya nila, nagpe-prepare sa ministry, di ba? Nagpe-prepare sa kanyang success, sa kanyang career. So, merong mga ganong desire. So, yun yung target market natin. So, saan sila nag-hangout? Yun yung number 3 step natin. Kailangan makita natin saan sila nag-hangout. Ano yung kanilang mga pinag-uusapan. You can go to the group, FB group or YouTube group, no? Instagram, pwede rin. Reddit, ano yun? Reddit at ayun, hindi ko masyadong kabisado. Pero yung mga social media na lang, o yung mga social platform na yun na binanggit ko, pwede natin silang tingnan yung mga specific na gusto mong tulungan. And then, tingnan mo yung mga comments. And then, magkakaroon ka ng idea kung ano yung mga kailangan nila. So, meron kasing tinatawag natin psychologically desire, no? And then, after nun, yung offer mo, yung makikita nila. So, you will put a value first, and then, you will surely, kailangan talaga, tinutulungan mo sila. So that, yung ano man yung service na meron ka, makita nila. Because you are valuable, no? Binibigay mo yung value sa kanila. So, yun yung one of my tip. Again, ulitin ko, wag tayo na maging perfectionist. Kasi ako din personally, ngayon, dahil sa tagal na natin sa freelancing career, ang asawa ko din, may mga maraming changes na nangyayari pa. Ang kagandahan lang, hindi kami tumitigil na mag-equip, no? Mag-research at hindi namin hinahayaan na tumigil yung career na meron kami ngayon. Kasi nga, ang kailangan lang talaga is na-update mo yung sarili mo, ina-apply mo yung nalalaman mo, at ginagawa mo, no, yung mga idea na meron sa'yo ngayon. And of course, you are praying, di ba? So, yun yung pinakamalaki, you are praying kasi ito sa mga bagay niyan. Again, wag kang magiging perfectionist.
So, you start, again, ulitin natin yung first step, no? Number 1 is, sino yung mga gustong tulungan mo? So, again, example ko yung sarili ko, I want to help all the G12 visionary, all the G12 people. Pangalawa, search yourself, no? Ano ba yung values mo? Ano ba yung gusto mong ma-achieve, di ba? So, meron mga kagaya mo sigurado. Then yung number 3, dahil alam mo na yung 1 and 2, titingnan mo yung saan sila nag-hangout. Okay? So, you can check all the social platform na sinabi ko, Facebook group, lalo na sa mga Facebook group, sumali ka dun sa mga group. And then, you see yung mga question, yung mga comments, pwede mong tingnan para makita mo, magkaroon ka ng idea dun sa mga target market mo. So, again, targeting market is not perfect agad-agad. So, ang kailangan mo lang gawin para hindi ka maging stagnant at overthinking, no? Stop overthinking para makapag-move forward ka. Gawin mo lang yung mga step na to. Actually, kung manonood ka pa ng ibang mga YouTube channel, so meron din sila mga ganitong tips sa'yo kasi talagang totoo yun. Pag masyado lang tayo nag-iisip tapos wala naman tayong action na ginagawa, walang nangyayari. Kung nakita mo na helpful itong video na to, I want you to subscribe and click the notification bell para marami pang video na mapanood ka dun sa channel na to para matulungan ka pa namin to improve your career and on freelancing career. At naniniwala ko, in the near future, mas ayusin pa natin yung mga content natin, ayusin pa namin, mas valuable, mas makakatulong yun talaga yung dinidesign ko. Next year, Merry Christmas sa ating lahat. Advance Merry Christmas sa ating lahat. And next year, magpaplano talaga kami na matindi para mas maayos pa natin yung mga content natin for you so that we can help you a lot more and more. Okay? So, see you in another video, guys.